So guys, tuturo ko sa inyo kung paano kayo magkameron ng option na pwede nyong piliin yung premium gloss at yung matte para i-print nyo lang mas maganda yung mga pictures nyo. Hello! So sa vlog na to, may bago na naman ako ituturo sa inyo, no? So lalo-lalo na sa mga user ng Epson na L120. Ang madalas kasi nagiging problema rin ng Epson L120 ay yung panagpiprint ka ng mga picture. Kasi nangyari dyan guys, pag nagprint ka, ang wala kang ibang option, no? Nagiging option mo lang is yung plain paper lang. Kailangan kasi pag nagpiprint ka ng images sa photo paper, kailangan nung mapili yung Epson na premium gloss, ano kaya matte. No, para makapag-print ka ng maganda sa photo paper mo. No? Pag nag-try ka kasi mag-print sa L120, ang nagiging option mo lang ay yung plain paper. No? Tapos pag pinprint mo ng ganun, kahit i-high mo pa yun, ang pangit pa rin ang kalalabasan ng print mo. No? So guys, tuturo ko sa inyo kung paano kayo magkameron ng option na pwede nyong piliin yung premium gloss at yung matte na photo paper para i-print nyo lang mas maganda yung mga pictures nyo. So guys, kung hindi ka pa subscriber sa channel ko, meron ako mga tinuturo dito na kung ano-ano kadalasan niya tungkol sa mga printer, no? So huwag mo kakalimutan mag-subscribe at i-hit mo yung notification bell para lagi ka updated sa mga video na to, no? So madali lang to guys, no? So saglit lang to, so ituturo ko na sa inyo ngayon. Mga owner ng L120, ito siguro yung namimiss nyo sa mga dati nyong printer, no? Ito yung pwede ka magprint ng photo print, kumbaga magpiprint ka ng enhanced, no? Kasi ang madalas kasi nangyari dyan guys, halimbawa ito, halimbawa magpiprint kayo, no? So ito yung sample, no? Ayan, so magpiprint tayo sa L120, tapos kung titingnan nyo yung printer properties na mapapansin nyo dito, nakalagay lang plain paper, so wala yung dating option na pwede ka mamili ng glossy saka ng matte, tapos pwede mo siyang tataasan mo yung settings niya, no, para maganda yung picture mo. Kasi guys, pag nag-print kayo ng standard lang or yung paper lang, pangit yung print niyan kasi ang binabasa niya lang is asban paper lang siya, no. So, walang option na ganun pag bumili ka ng Epson L120 kahit sa driver niya o kahit sa website ka ng Epson mag-download ng driver, wala kang makikita doon sa option na pwede ka mag-print sa gloss or matte photo paper. So, paano ang solusyon doon para makapag-print ka sa photo or matte na photo paper, no? So, ganito lang yan guys. Madali lang yan. Okay, mag-alala. Dito sa may description below, makikita nyo doon, meron doon download link, no? So, i-click nyo lang siya. So, dito kayo dadali noon. Okay, yan. So, pag nandito na kayo sa site na to, i-click nyo lang tong accept. Yan. So, once kinlik nyo accept, mapapansin nyo dito, meron na siyang dinadownload, no? Ang dinadownload nga pala natin ay yung driver ng Epson L110. Mas lumang version ng L120. So, pwede ba yung gumana, no? Guys, oo, gagana to. Okay, mag-alala, no? So, ang gagawin lang natin sa kanya, pag na-download nyo na siya, double-click nyo lang, no? So, para ma-install natin siya. Okay, yes. Yan, so mapapansin nyo yan. Tapos, i-okay nyo lang to. I-okay nyo lang to, guys, no? Yan. Okay. Agree. Next nyo lang yan. Alam nyo naman yan, eh, no? Pag nini-next lang pa nag-download kayo. Okay, so yan, magpa-prompt siya. So, hindi madidetect yung Epson L110, no? So, ang gagawin nyo dito is, guys, is manual. No? So, manual detection lang siya. Yan. So, yan. Ako kasi marami kasi akong printer. Kaya yan, mapapansin nyo naman dito yun, eh. Kung iisa lang naman yung printer nyo, ang lalabas lang dyan, meron dyan isang USB. Okay, may USB dyan. Tapos nakalagay dito, printer port. No, so ako kasi marami kasi akong printer, kaya marami akong USB na nakalagay dyan. Makikita nyo yan guys, no? Kasi okay nyo lang. Yan. So pagka okay nyan, lalabas na to. So okay nyo lang ulit. Okay. So yun. Ganun lang siya kadali, no? So try na natin mag-print. Guys, pag mag-print na kayo, limbawa yan, di ba yan, no? Print L120, no? So guys, hindi nyo ito pipili yung L120. Ang pipiliin nyo ay yung L110 na driver. Yan, no? Okay, pag pinili nyo siya guys, titingnan nyo yung printer properties. Then yan, mapapansin nyo siya, meron na siyang option na Epson matte or Epson premium glossy. Yan, so merong high. Yan, may makikita nyo na meron na siyang high. So pwede na kayo mag-print ngayon sa photo paper. Okay, so madali lang siya, 'di ba? Sobrang dali niya lang ginawa, no. Tapos pag pinprint niyo siya, okay na siya. So ayan na siya, guys, no. So ganun lang siya kadali para magka-meron siya ng option na mamili ka ng paper na premium glossy o matte, no, para mas maganda 'yung magiging photo printing mo, no. Ulitin ko, guys, magpi-print kayo doon sa may driver ng Epson L110. Huwag kayo dito sa may L120 kasi pag sa L120
Ang mangyari yan, pag pinrinter properties niya yan, wala. Wala siya. Plain paper lang talaga siya, no? So, yan. So, pag L110 ulit, pag printer properties mo, select mo lang yung gusto mong paper type. Premium or glossy. Ako madalas kung ginagamit kasi is premium glossy. Yung iba naman, ang ginagamit raw nila, matte. So, depende sa taste niya, no? Kung ano yung mas maganda para sa inyo, okay? Pag nag-print kayo, mas maganda yung kalalabasan ng mga images niyo, no? So, yun lang, no? So, maraming salamat. Bye-bye! Meron po akong printing shop, no? Gumagawa po kami ng mga labels, thank you cards. Basta tungkol sa business nyo, halimbawa, meron kayo food business, meron kayong milk tea, meron kayong mga lip tint, mga ganun, no? So, gumagawa kami ng mga labels para doon, no? Yun lang ang ginagawa namin kasi tinanggal na namin yung mga tarpaulin, yung mga t-shirt printing, yung mga mug printing. Medyo pandemic kasi kaya medyo matumal yon. Kaya ang ginawa namin, focus kami sa mga online seller na gusto magbenta online, no? So kung gusto mo ng branding para doon sa mga product mo, no? So nag-offer kami, visit nyo lang yung aming FB page na at the printing shop.